So we are back again mga buddy at nandito na naman tayo sa ating panibagong video. At ang video na pong ito ay mag-unboxing kami ng welding machine at i-review namin kung gumagana ba siya ng maayos. At yun na nga, i-unboxing natin. Hindi ako ang magbablog mga buddy. Hindi ako ang mag-unboxing. Hindi ako ang magre-review. Dahil ako ay magiging isang cameraman lang. So, ang papa ko ang mag-vlog. So, tignan nyo kung gaano siya kagaling mag-vlog kaysa sa akin. Yun mga buddy, ay let's go! Mayong hapon guys. Muna ang ang mga fruit of sacrifice, bunga sa atong mga inipon good intention project na ato ang mapaimuslan sa ato ang mga panginahanglan. Balaw mo kung saan it's a box only. Wala mo kung saan guys. Yan na. Surprise na siya. Na may balaan nyo kung saan siya. Dollar ni, gikan ni sa Ukraine. Padala ni. Kagigira na ang Ukraine sa Russia. What? Yan siya, mga untouchable pa na siya. Karoon pag ginamon yung ukwan. Wala may wala na yung amuan ng ikwan. Test kaya wala pa ikwan. Wala pa yung welding run. Guys, flow lang na siya. Flow. Okay. Guys, ini ordera guys. Nila panigikan. Karon, tugnan na to ha. Pa siya iko ano. Tapi ni siya, gi-order naman ni within bilang adlaw ni? 7, 8 days guys. Abot na. Wow! Days. Panghubuan guys. Nabaghubo. Natural ni. Pero gamit kayo ni siya. Pangutag. Nakay motor. Motor niyo mo kabungkag ko na yung motor. Kahas yung motor. Ano ni pinakayos. Wow! Learn ni mo ang imuhang talent. Hop. Yan. Okay guys. Inverse welding. Ano? 300 ampere. Wow! Yan natin. Buksan na natin. Yan. Totoo guys, hindi ako marunong mag-welding. Pero dito na to. Ayan. Matuto na tayo nito ngayon. Mag-aaral tayo ng welding. Tuturuan ko din kayo kung paano titira. Titira ng baga. Ito. Wow! Oops! Yan. Ito yung brush para sa, alam mo naman yung flux. Tira mo, mga taya o mga pintura ba dyan para mag-ground yung welding. Ito gamit to. Ha? Okay. Oh. Ito yung manual. Ito yung manual guys. Dito talaga siya. Hindi pwedeng walang manual ito dahil hindi natin magamit kung walang manual. Simulan na tayong tumira. Buksan natin ito mamaya para guide natin ang ating tirada. Ito! Ito ang kanyang welding handle, cable. Ito yung nakaatas sa machine. Dito to dalawa, ground saka yung positive. Whoop. Ito, hindi ko na alam kung ano ito, pero ha? Para siguro ito, pero hop! Yan! Napakaganda pala nito! Guys, ito yung brand niya. Mahal na, mahal kita. Kita. Mahal kita. Wow! Mahal, kip-kip,
tae. Welding machine. Oh, ito. Ito. 300 ampere. Ito yung inverter niya. Lakasin mo ang kuryente, kainaan mo para mag-spark talaga yung welding niya. Op! Ito. Simple lang pala. Ito pala yung mask niya. Ay, ito pala to. Walang handle ng niya. Ito. Ito yung mask niya. Pag tumira ka, kailangan takpan mo yung mata mo para hindi ka matamaan ng ano. Ito. Tira mo. Okay, ito. Pwede natin pailawin, guys. Kaya lang, hindi tayo nakabili ng welding rod pang matest natin. So, may kuhan tayo dyan. May extension wire tayo dyan. Buka natin. Mapandar natin. Ay, ito pala yung lens niya sa kuhan, guys. Sa mask niya. Tapos, kuhan to, guys. Pwede ito simbulin. Ayan. Ayan yun. Ganyan ito. Oh. Ito, guys. Simple lang siya, guys. Pero magaling siya. Wow! Star na siya. Mukha na siya. So, wow! Lagay natin itong ganyan. Okay, guys, ang pagbili namin ito, pag-iipon lang talaga, guys, para makabili. Wow! So, meron naman tayong sariling gamit. Wala. Ito. Ito yung pag mag-spark na yung welding mo, dapat nakatakip sa mata mo to para hindi ka matamaan ng yung masira yung mata mo. Pag masira ang mata mo, wala ka ng paningin, mabubuta ka ng mata mo. Wow! Mura lang to, guys. 2,100. Actually, guys, ang piso nito ay 2,500. Tapos may kuan sila, may sales. Nag-sale sila, kaya na-grab natin yung sale nila. Wow! So, pailawin natin. Oop! Yan. Uy! Matik pala itong tatakbo agad. Kakuhaan palayo siya. Actually, may blower siya, guys, dahil para hindi siya uminit. Wala talagang aandar yung blower niya para okay siya. Ito yung gamitan, guys. Cables sa tayong pot. May nakalagay dito positive at saka negative. So itong positive, ito yung positive. Ito yung positive natin. Lagay natin dito. Ikot natin pa kanan. Yan. Kanan. Ito yung ground natin, ha. Negative. Ikit mo to sa bakal bago ka tumira. Yan. Tapos buo natin, guys. Yan. Kailangan talaga siya mayroong welding rod. So ito na yun, mandar na. Bukas na natin itis ito pag makabili ako ng welding rod.
So guys, that's all. Ini guys, may buntag. Mo ni karon ang atong aning susubukin natin tong makita. So guys, ito yung rod. Nakabili na tayo ng rod. Ito na, prepare na. Nasaksak na siya. So ito yung titirahin natin. Bali ito kasi ito bali ito eh. Bali ito dito eh. Tirahin natin to upang maging kuan siya. Maging tinatawag na okay na. Pwede na siya ipukpok. Kahit sa ulo ipukpok. Diba ito? Para sa welding rod talaga ito. Tapos guys, itong negative natin, siyempre lagay natin to sa ito. Kapit natin dito. Ay dito talaga ito crack. So dito yung tirahin natin. Yan. Wow! Yung welding cable natin. So lagay natin ng welding rod. Yan. Tapos buo natin tong ating machine. Subukin natin sa mahinang amperahe lang, mga 170 amperahe. Tapos test natin kung mag-spark ba siya. Ganyan nyo guys ha. Test natin. Op. Lakas na siya guys. So, subukin natin. 190 ampere. 6011 kasi itong ginagamit natin eh. Special to eh. Oh yan. Yan. Pakasan ba natin yung 180 siguro. 183. Basta ito malakas na. Guys, dumikit na siya guys. Yan. Tingnan nyo guys. Taiko tayo dito. Guys, ikot natin dito. Dito. Dahil ang putol, nandito pa rin ang putol eh. O pulso lang talaga guys, hindi talaga ang pulso ko masyadong magaling sa control. Pero talaga guys, pag magbuha pa tayo, taga lang para mayroon tayong nilaga. Okay na guys, ito 190. Wow! Saka off, shut off na natin. Yan. Pagkatapos guys, ito yung tinira natin guys. Hindi pa masyadong tinatawag na himbis, pero himbis pa rin siya. Pero himbis ng isda, hindi himbis ng isda, himbis ng dinosaur. Yan nga guys. At least dumikit na siya. Pero control lang talaga guys, pag tira mo, huwag mo lang talagang idikit masyado yung rod sa bakal kasi didikit siya. 190. Siguro hindi parang i-distance mo lang ng konti yung
rod sa bakal, mag-spark na siya. Doon ka lang, huwag ka nang didikit dahil didikit talaga siya sa bakal. It guys, okay na. Matibay itong makita. Makita mo talaga yung katibayan niya kung sinusubok mo siya sa maraming trabaho. Pero ngayon, sunod, malaking trabaho na. Puro bakal lahat. Kahit yung plato namin bakal, kahit kaldero bakal, kahit tinidor bakal. Uling bakal din. So yun na nga mga badi, at ganun kaganda ang welding machine mga badi, gumagana lahat at maayos ang pagkakamit. So ganun mag-vlog ang papa. Yun lang mga badi, kung gusto nyo pong bumili ng welding machine na universal welding machine, makita ang kanyang brand, ay dyan nasa description yung link. Just click here kasi murang-mura lang po yan. Timing lang po sa mga promo sa Shopee, and yun na nga, ay bumili kayo sa mga gustong mag-welding. At yun na nga mga buddy, ay don't forget na mag-subscribe, mag-like sa aming YouTube channel, and always support us to be a greater vlogger. So yun na nga buddy, so bye-bye.